Before anything else, kailangan talaga nating i-dry ang buhok ng ating model or client. And then afterwards, kailangan natin itong i-hair section. Now, for hair sectioning, meron tayong iba't ibang klase ng hair sectioning. We have 4 section, and of course, we have 9, and we have T section. For this activity, we are using T section. So, kailangan natin siyang i-T-section para ang pag-apply ng ating mga chemicals and medicines, rebonding cream, ay even or ito ay pantay-pantay. So, as you can see, the hairstylist already started with hair sectioning the T section. Okay. So for T section, kailangan lang natin mag-iwan ng konting buhok doon sa bottom part ng ulo ng ating model or ng ating client. Then, we have to apply na the medicine, yung ating rebonding cream number 1. Okay. And then, after matapos sa likod, sa may gilid naman na portion, and afterwards, doon sa kabila naman na side ng ulo. Until such time na evenly ang pag-apply ng ating rebonding cream number 1. Okay. So, paano natin malaman kung ito ay naluto na ang buhok sa pamamagitan ng knot testing? Ang knot testing, dito natin malaman kung naluto na talaga yung buhok. So, kung hindi na siya magalaw, then that means naluto na yung buhok. Then, atin nang i-wash ang buhok ng ating model. Afterwards, blower na naman. And then afterwards, kailangan nating planchahin yung buhok. Pagkatapos natin itong planchahin, mag-apply tayo ng number 2 cream. Ang babad nito ay from 5 to 15 minutes. Then afterwards, ng babad na 10 to 15 minutes doon sa hair rebonding cream number 2, kailangan na natin itong i-wash ang buhok ng ating client, then ating i-dry using the hair dryer or blower, and then kailangan natin itong i-hair iron or i-plancha. And yan na ang ating result. Now sa pagplancha, kailangan paper thin ang pagplancha ng buhok. For the next video, tuturuan namin kayo kung paano ang paper thin na pag-hair iron sa buhok. Maraming salamat sa pag-watch ng video.